Ano pa? A water, bird, cow. Yung cow paano? Goose. Oh no! Ang tabid! Tabid ka? Ay nako. Mama! Ano sila? Bird. Sa bird. Yan guys, dito kami sa Espilloy guys. Yan, ang ganda dito guys. Wow, here! We have a bridge! Oh, car. Dito ka sa ano? Gilid. Boat, mayroon boat. Hindi yan. Nandito naman ba si Papa? Sorry. Yeah. Kanta dito guys. Sino yan? Bye. Laro na. Ay, Den. Den. Hello, Mama. Guys, ganda ng ano. Fresh na fresh. Ano yon? Ha? Ta bird. Tingnan mo yung bird lumilipad. Oh. Daming bird oh. Walang bird dito. Walang bird, tingnan mo oh. Asan ang bird? Wala. Here. Like Simba. Guys, ganda. Mahulog ka dyan ha.